Mic check. Mic check. Mic check. Welcome to a place where everyone deserves to be protected, where technology has your back. Where you can have better protection and keep your money in your pocket. Where you can have protection for your car, your home, your phone, it's All state and affiliates offer products and services subject to availability, terms, and conditions. The holidays are doubly important this year, so make your celebrations doubly special. At Ralph's, we've got a huge selection of high-quality meats on top of fresh, natural produce, like fresh, never-frozen, prime-grade beef and our Simple Truth organic Brussels sprouts, or delicious king crab legs with our private selection barbecue potatoes. I say that, not like that. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. Do you love rock and roll? Listen to classic rock now on Spotify, featuring
featuring hits from Joan Jett, AC/DC, Billy Joel, Journey, and more. Everybody's talking about the new sound, funny but it's still rock and roll. Mic check. Okay, Lods. Invite lang, Lods. Mag-resurgence lang ako. Invite lang. Mic check. Mic check. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
warming up. Stand by for deployment to the war zone. Located a bounty contract. Let's hunt. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Hostile dropping into the area. Your primary objective is to kill them all. Objective is to eliminate the bounty target. That was quick. Hostile dropping into the area. What? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is Located closing a on your bounty position. contract. Suggest you get there. Let's hunt. Enemy soldier incoming. Clear to engage all targets. Objective is to eliminate the bounty target. Rounds incoming. Friendly UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Someone take that shotgun. Losing ground. Bastard's trying to shoot me. Unless you want to see your insides, you should get to the safe. Just 25 still standing. They hit us hard. Enemy dropping into the AR. Check your gear and weapons. Plane to make you ready for deployment. Marcus had me sighted. Get down. Contact! Oh yeah. Enemy soldier incoming. Warm up done. Time to kick this off. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead Alright, them in. where are we going? Be advised, gas is closing in. How about now? Yeah, let's go there. I check. Yep. I'll get the bounty. Everything? Eliminate all targets in the AO. Where's the bounty? Second floor? Bang it. Is anyone near this?
Bounty target has been marked. Kill them. Almost got loadout money. Actually, we do have loadout money. We'll get that on. Third money on the buy. Drop my A. Target is down. 1800. Loadout coming. Loadout drop inbound. Spotted the care package. Got a field upgrade. Should I? Friendly UAV overhead. Living quarters. Moving. Oh. Vendor here if you need equipment. Disregard blast. Moving. We gotta push up anyway. Do we want to take the heli? Sure. So let's go the opposite direct. I mean the opposite. That'll be the pilot. Gas is moving. All right, someone else get the wheel. Shotgun. Alright, where do you guys want to go? You guys want to go there? They just call loadout here. Soldier incoming. Enemies in the area. You guys wanna push? Yeah, it's gonna go. He's on loadout. He's on loadout. That's why. Oh shit! Enemy UAV overhead. Shotgun. Oh shit! He's waiting for us inside. I'll be the pilot. Charge set. Now we wait. Are you guys Awesome, inside dude. or? Friendly UAV overhead. They're all like right in here, I Enemies think. in the area. Loadout drop Tear gas inbound. out. They're sobbing already. Oh shit! Down here! Down here! Fuck! Enemies in the area. Third floor. Oh gas, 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 gas. Your team is KIA. It's up to you now. Gas is moving in. New safe zone located. Ah shit! I'm just gonna drop on free loadout. Oh, never mind. You're there. There's two loadout in there. Take the Yep. chopper. Yep. Ah. Bitches. Zero, get to land over there, green. Bounty target has been marked. Kill him. Oh shit! Someone shooting. On the roof. Enemies in the area. Pull yourself. Watch out! Watch What? out! I didn't. Oh shit! I didn't see where it came. That's why I pinged it. I'm taking fire here. Spotted a care package. Out. Let's see. Do we think we can get there? I don't know if we're gonna hit that. If we're gonna make that loadout. Is it good? I think it's okay. I think it's okay. Yeah. Oh no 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 no! It's People on not. the roof, though. Yeah. Nope. Nope. Fire. Don't they know fire? Enemy UAV overhead.
Oh shit! What the fuck? What? Ha! He killed himself with his own fucking. Are you okay over there? Are you safe or? I'm gonna die. He's not gonna be able to get. He's not gonna be able to get me. I'll try to stay alive. Insides, we should get to the safe zone. Ah! Unless you want to see your All right, insides. I'm thinking new plan. Try like bio or chemical. Something in circle. I'm gonna try landing on tower, see if there's anything unlooted. Oh, there is. Time's up. Objective failed. Ooh, wait. What the? Where did that come from? Oh, he's right in the corner. It's fire sale. That's a nice spot. Our loadout's gone now, right? Oh shit. Allied cluster strike inbound. Alright, I'm just gonna go to chemical and hope we get something. Coming. Ako. Para si Jer eh. Sama ka, Jer? Wala lads. Agad. So, si Daily Flight oh. Nag-i-invite oh. Kala ko kasama niya si Daily Flight eh. Wala. Tatlo kami sabi ko. Si Jigs nag-i-invite nga eh. Baka sila kasama, Marbs. Salihin muna natin si Jigs. Ay, si Daily na naman. Ayan. Pagka na-join na, hindi na makakaalis, men. Ano talaga, men? Pagka ganyan, pagka nasali, hindi na automatic one game yun bago umalis. Pagka kasi na-join, hindi makakaalis yung agad-agad. Kasi pagka inalis mo, sayang oras namin. Sayang yung in-start namin oras, imbis na naglalaro na kami, sinakit na namin. Si Jigs nag-i-invite oh. Sabi ko na nga ba. Tripa kami kanina. Sabi Kala ko nandito si Daily Flight eh. Yun nandito. Sabi mo, one game ka muna. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Sino kasama dito sa bila? Wala pa. Loading screen pa. I'll take the pilot seat. Enemy dropping into the AO. Iwat ako ni Jigs doon. Ha? Si Jigs sisama sa bila. Si Jigs kasi Isnil doon. Alis si Isnil doon eh. Kuya Isnilon. Nagkasalisihan na. Lalaro yung si sisihin ka lang nun, men. Sino? Malis niya eh. Malis si Isnil doon.
Hindi ka lalim. Gago, man. Pero wala, kanina, chill lang ang laro na. Time to kick this off. Peace ni loners. Mga unang mamatay eh. Naninisi ba? Naninisi. Ganun mo siya na. Hindi naman. Utak. Peace ni loners. Happy Lon. Battle Royale. Tapos si Papa Granny kanina pa yung EFK man. Closing in. Kaya nga. Safe zone. Iniwanan niya yung PC yata nakabukas eh. Pag natutulog eh. Papa Granny. Mga tara, ito na yan. Ito na yun. May scam pa oh. Lang may loot naman dito eh. Kaya nga eh. May sa likod pa men. Puta na, may kasabay tayo men. Punta yun din. Enemy soldier incoming. Putang ina mo, hindi ako umabot. May baril pa naman sa harapan ko. Putra gares. Putang ina, may nagpumukpok sa akin man. Step bro tayo din. Tayo mo yan guys. Tak, yun nga. Nice. No mames we. No mames we na. Ah, No mames. Nandito sila? Your teammate was sent to the gulag. Fight for a chance. Siya lang bumaba daily. oh. Kinuha nila yung scab sa dulo ata. Pinukpok pa ako nila. Kala ko nilaglag kami. Wala, pinakbukpok ako man sa likod ko pala yun. Sinundan ko. Tayo na. Throwing frag. Kasayo? Tara, load up muna. Puta. Ay, buhay na, buhay na. Oh, how? Tarabaw. Nakuha na yung... Puta na, ito pala, ang dami pala dito. Wait. Tas. Ah, nasa ano? Sa basura? Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Maping mo siya lang. Nasa basurahan siya na red. Dalawa yung bumaril sa akin. Oh, nandito na po siya. Reset ka na, reset muna. Likod mo. Yan. Nice. Patay mo na lang sila, men. Tangina, men, di ko pa na-down yung isa. Nice, bro. Return to the front line. You lose your Nice, meron pa. Nasa left. soldier. Now go sort this fucker out. Right. Left. Gago ka ba? Ha? Tangina mo. Kunin ko na to, ha. Loaded ka naman. Bagsakan ko na yan. Ay, ikaw ba? Ikaw, sige. Sige, kunin ko yung gusto Ka na lang. Ako na lang. Mas magaling ka sa ano eh. Solo. Yan. Nice one. Loaded ka men. Buhay naman kayo eh. Nandiyan pa rin? Hostile dropping into the Tara. area. Watch Wala the na. skies. May ba bumabagsak? Layo pala. Supply box ready for pickup. Touch that. Alam ko dyan yung papunta eh, kaya kinuha ko eh. Kulang pa ng 200. I'm coming, daddy. Yan, okay na pala eh. Pleto na. Ito, sir. Hi sir. Ito, sir, ano. 2 each. Yan o. Para madaga na. Sangit pa to. Ulog. Sangit na nga. Dahil sabi. What?
Kapit ang puta. Padapak. Sorry. Tabugin niyo mo. Subugin na pa akit Next na. objective located. Ay, may daanan pala sa kabila. Ang ina, nahulog pa ako dito. Hulog pa ako ulit, shit. Tulak natin, bro. Saan yun? Ay, doon pa lang. Hulog naman, hulog naman. Oh, log na? What? Yeah, man. Maganda. UAV. Ito, Jero. Armor, Jero. Thank you. No bug. Taas. QBZ. Uy, kalaban, 40 meters. Then, I see the device. Dito lang. Yun. Ikaw Puksain mo ba? na. Ayun, oh. Found. Solid work. Hindi ka Nice. pumatalo. Wait lang, finish ko. Wah! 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 Chuchong! Uy, ang bilis mo ah. Ano yan? Be advised, there's an enemy team hunting you. Anong box? Nasa taas? UAV overhead. Ito, may pera pa. May presyo siya. May bag dito. Camera located. Oh, may nag-snipe sa akin. Ito, magpupush to. Ito yung nag-UAV pa. Yan. Ay, sila yung bounty, man. Uy, sila yung bounty. Okay. 4 yun, sir. Marked target. Rip them up. Isa, sir. May naka-deadly saan. May naka-deadly. Pakita ka sa akin, bro. Long, na-throwing na pa. What the fuck? What the fuck? Ano na yan? Na-timing na Ay, ako. tanginang yan. Tumabit ako sa ano. Oh, What? Ako rin. cheater yun, man. Ako rin, man. Cheater ka. Cheater. Tiniming gagas. Ulit. Ito, Pagtingin ko sa kanya, wala na, man. Dami Sino cheater. Nice. Trans. Sino ba host ako? Oo, ikaw. Balit house, man. Wala nang lakas mo. Seryoso. Tangina yung cheater, ba't di kayo maubos-ubos? Hype kayo. Hindi gumana yung Ricochet, man. Ricochet, anti-cheat. Try kong hail season ulit. Ano to? Ba't ganito, bag? Tulo. Bago na yan, step bro eh. Ha? LC11 na ngayon. Haha. Attachments. Then
Laki ng pinahabol ng Lakers eh. 26 points yata po dyan. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy Charge set. soldier incoming. Now we wait. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Kunin mo yung helicopter. Enemy dropping into the AO. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Sally. Sally. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Tang. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tara, doon tayo. Tan. Tayo man. Probinsya. Doon tayo. Mati. Ay, Mati. Hoy, kasabay po rin. Pero. Ang beat. Stay alert. Heals ka lang, gag. Victim. Tara dito sa akin. Dito ka. Clear to engage all targets. meron dito, meron dito. Bobo mo. Meron dito. Gawa mo. Wala akong barrel, man. It's out of... Dito. Uy, what the fuck? What the Saan yan? fucking tinola? Second taas, floor? Man. May isa pa pala, man. Oo, second floor. Sa taas siya na, sa taas. Surviving earns them real points. Headshot pa. What? Putang ina mo! Punta ka dito, Diba, Jem. headshot? Ah, yan. Teka lang. Pasok ka dito. Yung makakit ang po dyan. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Come on, bro. Thank you, Joe. Puti, hindi sila sumugod. Kaya nga. Mabobo eh. Andyan sila sa building kung saan namatay si ano. May isa pa doon na sa akin, no? Teammate has been Dalawa pa Dalawa sila. lang ata yun? Oo. Dalawa sa ano. Sa bangkay mo. May baril yun, man. Loob. Uy! Nasa taas siya. Sustaining fire. Rooftop. Don't they know Kaya nga, who si I Paso. am? Tangin, ang galing ah. Ilan pa yun dyan? Sa loob. Isa. Dalawa pa sila mo.
Ay, dalawa. Tama. Paano kong armor? Naubos na. Ito, sniper kung gusto nyo. Sniper rifle here. Nasaan? Kinuha na yan. Dalawa ka. Uy, nandito. What the fuck? Nice, Marbs. Bobo. May isa pa, Marbs. Putang ina mo! Ay! No, Sige. Patay muna. Nasa baba, Mars. Naka-RPD yan, man. Fuck you. Ay, putang ina, nandun na pala siya. Siya na pansin. To the gulag. If you survive, you earn your freedom. Bilis nga eh. Wala man lang footsteps ang Dapat nabuhay na kita doon. Mali. May naglalakad kasi. Ay, oo. Hindi. Ayos lang. Fight's begun. Wala na akong mahit sa... Baka mamatay din tayong dalawa doon. Ayan. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, Pistol? you're up, Nasa soldier. right mo. Sa script na, sa base niya, sa left mo, sa gitna. Ayun na sa umikot. Ayun na, sarap mo. Hindi ko na alam paano ko i-explain Nalito sa'yo, ako. man. Nag-360 pa ako eh. Not over yet. Your team can still buy your release. Nice. Naglalag kayo. Tapos na. Talo na ako. Sturtain. Puta, may tao. May tao, bukas yung box eh. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Wala na. Ubus na, Wish. Hindi ka mag-build ng PC, ano? Daily. Ben, soon, men. Daming sale na dyan mo express, man. Kumita ko kanina eh. May PC pa ako, men. Baka susunod yung pili ako. Hindi ko yung offer nila, man. Tanong ako. Thank you, Jigs. Motherboard pati, processor. Jigs Idol. $800, man. Tapos may cooler. 800. 800? Oo, man. Kaso, ano yun eh, Halloween. Hindi, men. Bibili ako ng bago. Gusto mo buo na agad? Oo, men. Yan, symbol ko na lang. Symbol ako, diba? Mamura kasi pag parts mo binili mo hindi yung buo na. Pero pag parts makakasave ka.
Yung ginawa ko eh. Kaya, ikadod ko. Putang ina. Set na yun, men. Ha? Set na. Okay, graduate. Hindi, ano Puta ba lang. tayo nag-drop? Ay puta, may nag-drop na loadout doon. Motherboard, CPU, pati cooler. Bilhan na tayo loadout, man. CPU, ano yung CPU naman? Ryzen, 3700. Uy, nabuhay. Tara, bilhan tayo loadout. Loadout tayo dito. Taas. Sighting in on care package. Pera. May dalawa loadout dyan, men. Dito muna tayo, loadout tayo. Vendor mark. Pera. Ano po? Ano po? Loadout drop headed your way. Hoy! Sino yun? Yan. Oh, malulot. O, tigisan kayong armor, oh. Okay. Mapupush siguro yun dito. Salamat po. Ghost na ako, eh. Saan kayo pupunta? Ang plano. Kunin natin yung loadout. Paikot tayo. Loadout. Copy. Inbound. Mahabang paglalakbay. May bumagsak din na loadout dyan, ha. Ano kalaban? Dalawa ba? Isa lang pala yung loadout. Dalawa yan, men. Dalawa ba? Isa lang nakikita. Ay, magkapatong pala sila. Oo, magpapatong. Parang May kukuha. May dropping ito. Contact enemy vehicle. Light pig. Patay nyo na. San Marks? Maglo-loadout oh. Nandiyan, na light ping ko. Dito bumaba. Nasa loob yung isa, nasa loob. Dami sa likod, meron dito. Alam natin, dami. Git. Sa likod. Dito. Light ping. Okay, copy. Ubusan ng Pati bala. armor. Enemy UAV overhead. I'm ghosted, Nigo. Dito. Enemy Pre. UAV overhead. Down yun. Down. Meron pa sa tawid, Ben. Doon ko yung nasa harapan. Down ko yung sa kanila. Patay ko isa, men. Sana akong Down bala. ulit dito. Ang dami ko na doon, binubuhay nila, men. Dalawa na Set, down mark ko. mo.
Dito na ako, man. Ito. Wala akong bala. Ito, down na Shit. lang. Nandiyan sa loob, nandiyan sa loob. Putang ina. Nice one. Ano ko? Nasangit. Putang. Sangit. Man, pinagdadown ko sila, man. Sangit. Nasangit ko ano? Tagay. Ayan, tali. Patay lang ko. Ayan. So easy, motherfucker. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Walang bala yung fara Lalag niya. na ako, man. UAV. Ito, bala. Oh. May bala ka? Ano bala? Tutin. Oh, air. Sana. Bala. Ang alawang sniper, man. Ay, sniper ka lamang. Ay, Ay, wala pala ako. may king. Dito may bala dito. Oh. UAV overhead. Babalik siguro yun. Lalag talaga ako, man. May ko. Bala dito. Naka-sniper pala akong pucha. Akong kamalay-malay. Nakakotse ba yan? Palit. Kung may stand Papalit, dito. men. Palitan ko yung baril. Wala na. Ito, meron dito. San. Dito sa'yo, step. Dito. Oh. Sa green? Ewan ko lang ang floater, oh. Yeah. King, oh. Patay natin. Push natin sa ano. Yung kotse. Ito, may king sa likod, oh. Yan na tayo namatay, eh. Nag-king agad, eh. Gas is moving. Ayun, truck, oh. Truck sa'yo, man. Sinong kailangan ng sniper, ammo? Meron ako. Dito ba Ako. bumili, man, oh. Meron Ito sa ako. loob na bumili, man. Dito, dami Ito, dito, patay friend. niyo to. Ang dami dito, friend. Ang dami dito, man. Wait lang. Ayun na. Low ground. Patay ka na. Pumping, man. Panping. Wait lang. Yung sana yung Ayun. bag. Wala. Ano, sumakay na putang. Tayo. Wala. Pasag. Down isa. Apat yun eh. Bang. Nice. Isa pa. Patay na yun. Meron pa dito. May isa pa din sa smoke. Nakatakas. Oh, may isa pa dyan. Dali na patay, nice one. Nice. Yung truck na lang. May bala box Meron pa. pa isa sa likod mo. Wala naman. Team Patay wipe na naman. Yung truck na lang, di pa Bang. yung... Meron pa. Iba yun. Ay, ibang team. Nakatakas. Nakasakay. Oo, nakasakay yun. Victim spotted. Nakasakay sa truck. May bumili dito, Sa man. likod natin, men. Ayun. Enemy UAV overhead. Anong trip na tong king na to? Maglo-loadout pa to dito, men. Uy, saan yun? Kayo yung nag-i-snipe? Hindi. Oh, man. Yung king, man. Enemy Ay, team okay. is tracking your position. Tangin na. Dito pa bounty mo step. Nasa back, bounty nasa mo, back. Eh. Bank. Kunin natin yan. Ewan ko lang kung may tao dito sa taas. Wala naman ako narinig, eh. Punta ka dyan. Nandiyan lang. May threat si ano. Sa bangko, man. Step bro. Sa bangko pa rin sila. Oo. Nagsumbong. Meron pa dyan. Check ko lang yung likuran natin, ha. Cover ko yan. Putang ina mo. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Oh, yeah. Floater.
Meron pa. Nasa Ano, taas, nasa taas, galing nasa gulag, taas. galing gulag. 1 HP yun, dalawa. May floater dyan eh, may kakababa lang. Ano, bumaba. Papatayin ko to, king ina mo. Tatag na nasa baba. Closing in. Rat talaga, ano gusto? Nandito, may nakatakas nandito sa orange. Eto! Unless you want to see their insides, we should get to Meron pa the dropping, Gas. meron pa dropping. Palayo. Hindi ko alam saan yun. Enemy UAV. Papunta Meron pa sa orange, siya ah. sa likod. Papunta sa likod. Meron din sa orange. Second floor. Seryoso? Oh, meron. Galing kami. Oh, shit! in the good old Nag-skip ako dito. Putang ina lang yun. Yung nasa orange meron dyan. Ilan yan? Isa. Isa lang nakita. Orange na. Ayun. There's my next victim. Trap na. Ay, nakatakas. May nang-gatekeep pa sa atin. Broken. Nice. Patay! Dito. SPR, no? Malakas SPR ngayon eh. May tumalo na. Saan. tear gas out. I can hear them sobbing. Be advised. Enemy cluster striking. Putang ina, saan yun? Trap lang, sir. System live. Oh, down! Dalawa! Tangin lang yun. Ginaanan ko lang pala. Ano mo? Patay mo, Daily! Dalo dun! Nice one! Puta. Ay, putang ina mo. Doon na isa na. Fought hard out there. Yung dinaanan ko yung isang puta. Uy, nalag ako, men. Research lang ako. Nalag ako, men. Pero sir, masama mo Tara. lang si ano eh. Fight na Tara. tayo, men. Nalag. Daily? Froze sa akin. May magre-reset ba? Talaga ako, men. Nag-froze siya, men. Every 5 seconds, men. Ewan pa nga. Baka sakot. Mamaktin nga ulit. Malakas pa SPR ngayon, men. Talaga, men. Gamit Bumalik mo. pa yung SPR. Kaya nga eh. Hindi, gusto ko lang yung tunog ng SPR, man. Yung may sabi rin eh. Bumalik yun. Ako nga Mas sanay ako sa SPR kaysa sa K-Swiss. Car 98 din, men. Bumalik, men. Tapos sa sarap pa sa malayuan. Mag-SPR ka, Daylight?
Dati. Car 98. Swiss. Dami man. Saan maganda? Quadruple Then double naubos si na Russell Westbrook ah. Oo nga eh. Wala si Lebron, man. Kasama turnover. Kasama siya? Eh, yung turnover 10. Nag-quadruple double. Oo nga eh. Lakas ni AD, man. Oh, lakas na eh. Binagsakan sila ni AD, tol. Init sila ni Howard eh. Around 2 days ago yata. 3 days. Old G. Tambak na yung OKC ng 26 eh. Natalo pa? Oh. Natalo pa Lakers. Gagawin po. Down out. Gonna get out, bro. Tangina naka-start, wala palang pin. Walang pin. Largest Ayan, blown may lead pin. over that span. Ah, damn. Okay, Start sa host mo, men. Tanggalin mo na kasi yung ano mo, men. Chronos mo. Boys ko, nag-start talaga. Ano, natatamaan ko, men. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Makutin. Tayo natin Makutin. Good old-fashioned stabbing. Oh, shit! You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Battle Royale. Ooh. Set a drop point for your team, soldier. Ooh. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ano na? Vendor marked. Tayo. Buy station understood. Oh, shit. Located a bounty contract. Saan ako sa tower? Bababa na lang ako dyan. Sabay yata tayo. No? May kasabay kayo, bro. Ayun, man. Your primary Dami. objective is to kill them all.
Bounty target is up. Let's get it done. Nasa tea house yung dalawa. Tatlo yun man sa Tios. Down yun, man. Down. Hello? Wala akong baril ito. Second floor. Tara, loadout. Bounty target is down. Tara, boy. Rocking lang ako. Good, ang Ito Daily puta. ah. Paparashoot na ako dyan. Babaan nyo na yung pera. Shut up, boy. Shut up, Putang boy. ina. You May acting tao like a ata. hoe, man. Oh, meron. Broken. Sa baba. Labas. Basag na yan. Ego chow ka pa, putang Nice. ina. Thank you. Ego chow. Nagkataon pang Mga LMG yung stalker, gamit mga ko. Tao puta. dito, men. Mga dal. Balik kayo. Balik kayo, man. Balik kayo. Ito, pera to, Lord. Ano? Sniper ah, may 24 ah. Ito, pera to, Lord. UAV sa UAV. UAV sa UAV. Loadout na rin to. Bala, man. Bala. Luwong dyan, daddy. Wala na nga. Nag-answer dito. Wala niya bala? Ayun sila, oh. Pinapanood ko sila. Ay, Oh. hindi kasha. Wala nang bala, man. Nanida. Dati layo. Oh. Punta na ako dyan. Ay, nagpapatayan sila doon, men. Sa train meron nata. Oh, ang bili ng Bibila ang bala. bala? Sa train, makarefill tayo sa train. Kayo. Kalaban. Meron na sa train. Meron nga, man. Ay, bumaba yata. Wala, eh. man. Nagmotor yata. May bala box dito eh. Bala. Nandito sila. Oh. Mark location and secure the area. Forget that. Ah, nandito. Push na yung step, bro. Tulungan na natin. Down. Tracking your position. Nice. Bala. Layo ko, man. Moving in. Meron pa sa loob. Friendly UAV overhead. Dalawa yan. Dalawa. Mabubuhay nila. Tana ako dyan. May bala ka na, lads. Kanya. Ay, ang dami pala dyan. Paturs ako na ito, men. Ay, wala na pala. Kita ko yung isa dito. Nasa taas. Nandito yung isa, oh. Nasa hagdanan sila, men. San sa bahay? San? Dito. Dalawa. Copy. Patay. Lagay mo yung truck dito, man. Broken. Lipat mo yung truck. Nandito pa, isa dito. Enemy dropping into the AR. Na-snipe pa ako, putang ina. Di ko alam saan. Like surprises. Nandito. A few more rules. Malayo yung na-snipe sa akin. While you bleed out. Pababa na sila, pababa na. Wala akong plates, men. Nasa taas ko lang. Dari sa men sa taas. Truck, man. Puro truck. Patay. Meron pa sa labas. Sa labas. Buhay mo ko, tol. Oh my fucking god. Lagi na PG. Oh, hindi. Wala siya ang plates, putang ina. Fight to earn redeployment. Bullshit. Get ready to fight. You're next. Naka-sniper pala tayo na dahil. Listen up.
up, soldier. Hey, Win girl. here and you return to the front line. But if you lose, Mag-push ka na lang. you're up, Hey, ako dun. soldier. Now go sort this fucker Nasa left mo na, left mo. Diyan. Diyan. Patikan pa. Thank you. Wala nang Lodi. Your teammate got a proper Putang sword ina, sa in. likod ko na. Send in a mark. Ay. Narikon pa pala, no? Easy ako, puta. Your teammate got a proper sword in. Send in a mark. Reset. Your teammate got a proper sword Si in. Jer lang malakas. Katakas. Team is KO. Wala na to. It's up to you now. Gusto nyo reset na? Pisa na ulit tayo. Hindi yan, anong wala na to? Dropping into the AO. Marami pa lot dyan, Jer. Yun. Objectives out of range. Supply box ready for pickup. Manalig ka abang may buhay. Habang may buhay, oh. Tapos may kalaban. Marami pa nga lot doon sa may tower sa OTC. Ito si Daily. Putang na. Kala ko kalaban to eh. Ano ano day? Ay, Objective located. DC daw ito siya eh. Kaya mo, maghintay naman yan. Kabila, Jer. dito? Yan. Pares lang, Dan. Lalabas na yung loadout. Baka meron pa dyan, sa ano. Sa loob. Sige, kunin mo. Loadout Ano ba drop na? inbound. Baka mamatay ako dun. Nakakatakot. Marami pa lot sa ano, sa OTS. Supply box inbound. OTS. Gas is closing. OTS po. Putang ina, for OTS tuloy ako ng OTS. Dito, Jer. Nakakatakot, oh. Siya mo na. Open Siya mo na na open, dyan. oh. Ay, nawala si Daily Flight. Oo nga ba? Ay, si Daily. Ano, Daily nasa- muna, men. Daily Flight ka muna. May king pa dito. Nag-iisi ka pala eh. Nangyari kay ano, Daily. Easy daw, eh. DC daw. Magkiking na ako dito, men. Wala nga loadout ko. Yun, pwede natin buhayin si ano. Ito, Jer, oh. Iwanan mo na dyan. Loadout mo na ako, ah. Tapos namatay dito. Thank you. Kunin mo yung Buhay. box sa taas ko, step bro. Bubuhay ko sana kayong lahat, eh. May box sa taas ko. Gas is moving. Box. Ang nag-i-snipe. Ito na. May binuhay pa. Pusin lang namin, Kinamo box lads. sakto. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Armor box yun? Amo. Amo? Oh, Saan, sa saan? taas mo ipap, men. Dito. Akita. May binuhay dito. Kaso wala akong armor, pal. Para na kang armor, 8 ako. Gusto mo extra. Diyan mo. Wear a vest and save your chest. Wala lang pala akong bala, wala akong paglulugan. Daddy oh. Wala niyo pa. Wear a vest
Puta na. Last 2 games siguro kami. Aha. Pasok ka bukas, puta. Parehas kayo oras ni daily flight? Oh man. Calgary, kami dalawa. Advance kayo ng isang oras sa akin. Ano ba man? California. LA. Okay. Imi ko. Tahimik din eh. Ano si daily flight? Mabubuhay siya. Enemy dropping into the Uy, AR. nagdadrop. Dropping. Ano mo, sa'yo? Sa'yo mo? Gago ka? Magsa-cellphone ako, putang ina mo ka. Tarantado ka, nagsa-cellphone ako. Sakto eh, sabi. AFK. Oh, nandiyan na sa buy station. Tambay station. Ay, Baba. baba. Ano? One shot yun. Ay, nabuhay. Ay, pumunta sa garage. Sa parking. Broken. Nasaan na siya? Dito. Nandiyan lang. Waypoint marked. Move. Babayin mo sa bro. Babayin na yan. Ay, putang ina mo. Ay, napatayin niyo pa ako? Napatayin niyo pa niya ako? Uy, puta na! Step ako! T3 yata yun eh. Saka na yung snipe. May ibang team sa baba. Ay, may ibang team ba? Oo, may ibang team. Dalawa. Ingat. Putang ina mo. Di pa ako nakabuhay. Naka-corner ako. Lost that one, but we'll come back stronger next time. Kaya pala agad tayo na down. Saan si Daily? Tara, Daily. Ay, nag-invite siya. Easy ako, men. Science. Saan ka nagpupunta, bata ka? I-restart ko na nga eh. PS4 ko, restart ko rin. Science, number 1 pa naman. Kaya nga eh. Sa tower pa kayo.
soon. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Anyways. Tayo. May iba, may iba. Putangin na meron sa train, no? Abangan natin. Ito, bababa. Pukin ang ina nyo. Ubusin natin. Sige, abangan ko na lang yan, men. Barilin mo, men! Ubusan ako bala. Nabutan mo ako. Ulo ka takas mo. Ay, putangin na mo. Nataon din ako. GG. Nataon ko din yung isa, men. Pag na sa akin, pupunta na sa inyo. Sugod na. May nataon ako dyan, malapit. Di ka mapatay. Diyan na, pakit, dalawa. Tangin na may kasama pa pala doon sa malayo. Nasa green na, nasa harapan mo, blue. Dito saan? Dan yung nakay... Sumakay na. Ay, putangin na mo. Delay ka na. Babanggayin pa. Tagalan mo. Si Darren lang. Has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Sorry, Daily. Tangin na. Hinaabangan ko kasi. Babubuhay pa dapat kita eh. Salamat. Wala na kasi akong bala. Yes, sir. Uy, armor. May box po. Salamat po. Ako din, wala akong Ikaw ang baril din. Uy, may snipe. Nalut na tayo. Snipe dito, men. Back to looting. Yan, dami mong pera, stop bro. Yes, sir. No. Pasko na. Pakso. Uy, may kalaban pa. Ano? The cheater. Pakso na. Sinta ko. Ano, lulot mo na kayo, men. Lulot mo na kayo, men. Sige. Kasha. Lulot mo na kayo. Kasha yan, no? Aid station, if you're weak enough to need it. Lulot na kayo, mga pre. Gala, maraming many dito. Uy, ang lakas ng sniper. Uy. Naman lang pera. Bye. No money, sir.
Meron pa ditong box, man. Kamagalele. Gas is inbound. Kakaloaded sa'yo. Enemy UAV O overhead. tara, loadout. Tara. Ano? Tara, loadout, man. Hands off. I want it. Wala. Tara, men. Time's Tara. running out. Get to the target area. Yeah, kita na tayo sa gitna. Para palapit. Diba? Palapit. Vendor marked. Oh, 800 oh. Dami niyan. Enemy Spotted UAV some overhead. cash. Bingo. Wala ah. Palapit May, na ako. may armor box pa kami. Ah. Okay pa naman ako sa ano. Loadout drop headed your way. O, yun dahil. Sniper ko yun doon. Sarap. Saan? Ito dito. Wala na. Ayun na. Tignan ko lang dito, man. Wala na akong makita, men. Pa-mark. Wala na kayo dito. Wala, men. Bili tayo ba lang? Bahala. You think Hindi pa loot dito. or something? Nilapitan talaga ni Daily. Yan na natin yan. Ito. Malun, kakatalon mo. I see you. Wala ko UAV, man. Ayun na, malapit na sa'yo, men. Wala. Time is up. Objective failed. LP dito. Box pa dito. LP pa dito. Punta kayo dito, men. Sayang naman sa LP. Tara. Dami. Baka makita Kaso pa patay isa naman dito. tayo, men. Tayo niya. Bigla ko Kabila. UAV para sa'yo. Sige. Waypoint marked. Dalawa, tatlo lang yung ano. Ang dami dito, men. Isang squad sa taas mo, men. Kaya nga, UAV, pumaputok. Gago yung bilog pala, putang ina. Kaya nga, pasok na kayo dito. Dito, men. Dalawang selfie dito, men. 1,000. Saka lang. Meron dito sa harap ko. Friendly UAV overhead. Tangin ang dami. Dami dyan. Okay, sa kabila ako, sa kabila ako. Diyan Kami kayo, na- diyan kayo, kabila ako. Saan yung pasokan yan? Ay, dyan sa ano. Asan daming kalaban dyan eh. Ayun o, kapos na sila. Ayun na. May nasa ano ko. Putang ina! Meron pa sa Float kabila. out. Meron pa. Dalawang team men. Friendly loadout drop on the way. Fourth isa. Gas is moving in. Safe zone located. Puta! Nice. Ano ba ako dun Ganun. Tumatama. Dede oh.
Nakuha na yun, no? Yung, ano, yung gear. Nakuha ko yung armor box. Dami pero. May selfie ba dun? Hindi ako UAV. Kailangan ko ng stun. UAV, ano? Ito. Pera ka na, ano? Selfie ka na, tol. Close lang ako, man. Tato, pero pa. Tingnan ko sobra. extra. Walang stun Ito, grenade. ibili niyo yung cluster mo. Ito. May liig ako. Meron dito ah. Marvs, may iniwan akong pera dun. 3-9. Ay, iniwan ko yung pera doon, men. Bibili ako UAV. Ako nakukuha. Ay, chopper. Kaya, 1 HP. Oh. Pera, tol? Ito. Requesting recon. Oh, may sarapan. Oh shit, meron Sasarapan. dito. Floater. Ito. Lolo natin. Got gas moving in. Nandito lang. Siyempre. One hit. Be Oh, advised, wala UAV pang is vision. bingo fuel. RTB for resupply. Patay na? Wala. Hindi. Oh, one hit na lang yun sa... Eh, sakyan dito. Nasaan na yan? Parating dito. Pupush. Yan natin Nandiyan lang siya, bounty men. mo. Bumaba. Boosted. Uy! Taas. Ay, tangin ng... Selfie ka, man. Selfie ka. Sa Selfie ka. taas. Sinusugod na, sumusugod. UAV over. Be advised, friendly precision air. Patay siya, men. Oy, sa kaliwa ko. Consider Di ba yourself ito? eviscerated. Broken. Nice. Inuubos niya, man. Tayo na. Uy, may nag-snipe pa. Pasok na tayo. May nag-snipe pa, di ko alam nasaan. Oy! Parang sa factory yan, kanina. Kung makita yung naging snipe sa akin. Sunduin mo ako, men. Wait me, daddy. Ay, putang ina mo. Tangin. Tumabog ka. Bala dito. Mid-cal rounds located. Drop mo na yan, men. Mid-cal rounds. Ay, ang Daddy, ko, ano, balang ano. Rounds lang. Isang round. Tig-isa. Dede ko. Dede. Dede. Downtown na naman. Iwas ba sa downtown o? Kaya, tara. Saya. Doon din tayo pupunta eh. Puta natin. Enemy UAV overhead. Inuubos yung kalaban, man. Mamigay naman kayo, man. Noob step, bro, men. Ako mapatay eh. Guys, step bro, man. Dahil step bro, man. Gas is moving in. New safe zone Uy, may located. napugsaan dito. Stadium tayo. May natin ko yung pera man. In case.
Basta pengi ako. May bibili na ako dito. Pili ka selfie mo, Jer. Kaya, pengi pera. Jer. Selfie yan, Jer. Pengi pa, 100. Bastos ha? 100. Jer. Yo. Bastos ha? Ano, stadium na tayo? Bastos daw yung pa Jer. May naglalaban sa stadium. Ano yun? Tagalog yun. Jer Zero. May nag-aaway dito, men. Awatin natin. Ayun, nasa dulo. Ayun, nabuhay. Ano? Down siya, down. Kumawa. Parang sa likuran ng pucha. Nalikuran tayo, please. Putang, tarantado ang puta. Tarantado. Ginano ah. If you lose, you're done. You're up, soldier. Bakit may sa likod? Go sort this fucker Kaya Ito kasi sa taas. Jailbreak. Saan ang jailbreak? Not over yet. Your team can Wala still pa. buy your release. Comes. Baba ako. Oo. Kunin mo na yung truck sa likod. Ayun, patayin mo na. Tuluyan mo rin. Nice. Pumuto siya. Putang ina, tagal naman ng gulag ko. Pukin ang ina mo. Ay, putang inang 24, 38 to. Mabili ko kayo dito. Ubus na yung lethal. What? Tang ina talaga? Yun o. Dami nung patay Dami, din. ah. Pera yun, men. Karon? Oo, nabag. Nasa taas na yan. Ayan. Iso lang. Market. Piso. Sila muna. Sila Daily Pet. Call me daddy. Sige lang, sino mabubuhay? May pera to. Baba mo yung pera. Punta ko sa... Baba mo yung... Camp. Baba mo pera, bro. Kunin niya yung jet. Found some cash. Got gas moving in.
Thank you. Dito na Baril. yung mga iniupak, men. Balikan ko ulit ko, men. Salta namatay. Saan ba tayo naman? Meron pa yatang kalaban dyan eh. Kanina eh. Enemy UAV overhead. Dito yun eh. Saan yun? Dito yun, diba? Oh. May bilog na, men. Okay, nga na. Mabilis yan, sir. Okay lang, sir. Bilis na. Oh, shit, first. Ay, apat. Yung apat, sir. Oh, what nga na. Ba't ang bilis nito? Sayang ako. Anong load up? Kakalapas. May gamit dun eh, sa kabila. Hindi ako nakakuha. Enemy UAV overhead. Ilan sa'yo? Oh, ito tayo. Pala. Uy, ikan pa ang puto. Have spare body armor here. Have spare body armor here. Gas is moving in. New safe zone located. Loadout drop inbound. 5 box, putang ina. Ay, may dropping sa loadout. Enemy. Dalawa. Ay, may team dito. Gas is closing in. Ah, putang ina mo, nag-aabang. Nasa bush lang, nasa bush. Nandiyan lang sa kaliwa, sa bush lang ha. Yan, nandiyan lang. Ayun na. Dami nila. Kunin mo yung barrel ko, Jer. Tatlo. Kunin mo yung barrel ko, Jer. Kunin mo yung dead silence. Tangina. Dapat yung start mo, Jer. Tangina, wala akong nadaan doon. Putang ina. Oy! Putang ina mo. Na-corner. We'll be back. Ay, nakato sa pag-snipe. Ako yung host. Uy, Nag-start na naman mag-isa. Tara, bawi tayo. Wala ko nang patay tayo dun. Nakahas ko yung isa doon sa likod. Stadium. nakaisa lang Nakaka-alistic ako. yun Oo. Nakaka-alistic Binaril kami. yun. Binaril kami. Sa likod. Dalawa kami sa
Tatlo pala kami sa likod. Tayo na. Binaral kami siya. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ken. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Pili-pili. You're not alone. Headed there. Wala eh, wala eh. Eliminate all targets in the AO. Wala nag-drop. Pa-4. Have spare body armor here. Ano ang baril to? Wala nakita to. Squirrel. Squirrel pala to eh. Ka nandito, kaibigan. Teritoryo ko to. Nakagaw ko lang yung mga loot mo. Check natin yung train. Ay, looted na. Ay, tao, may tao, may tao. Putang ino. Chopper. May chopper. Get to the chopper. Scavenger contract located. Tungoy na tamaan. Ay, Nakababa, Mars. Bumaba. putang ina. Time on to identify target location now. Kaya ko. Dalawa pa pala yan, man. Doon pala yung isa. Down ko yun. Down ko isa. Dalawa yung down ko dun. Ay, dalawa. Ito. Tapusin mo to. Teammates sent to the gulag. Putang ina mo. Surviving earns them redeployment. Sorry, nandito ako sa layo. Sino? Safe ako dito, man. Your teammate has entered the gulag. Eto. Surviving earns them redeployment. Wayong ka na lang kayo. Kasama pala nila yung chopper. Contract updated. New objective identified. Ayun na siya. Layo ko ba?
Binabaan talaga ako ni Gago ang puta. Kunin mo na ito, Jer, oh. Scavenger. Sa promenade. Ayan, naka-active pa yung ano, scab. Surviving earns them redeployment. May gas mask dito. Teammate is redeployed. Ako lang pala dito. Nice one there. Ganun. Hindi ko pa masyadong nalot dyan eh. Eyes on contract objective. Contract update. New objective identified. Oh, tangin mo. Your teammates done in. They're returning to base. By station ba? Saan ba yan? Gas is closing in. Vendor Primary objective accomplished. All supply boxes found. Saan ba mas safe? Sa kaliwa? Ano lang? Your teammate is redeployed. Stand by. Hindi ko lang si ano. Kaya kukunin ko yung scab sa likod, Jer, after. Kasi may truck naman eh. Truck. Uy, kaibigan. Dalawa pa eh. Load out. Kaibigan. Saan tayo load out, kaibigan? Secure that position. Pa ba Sa eh? inyo. Load out. back off. Contract update. New objective identified. Nabilog na. Ludi. Buy station. I've Yeah. spotted some cash. Bingo. May bag ka na, no? Contract updated. Oh, may New bag pa objective dito. identified. Selfie na kami na. May akong gulag. Loadout drop inbound. Found some cash. Enemy team is tracking your position. Bigyan ko trophy yung truck. Kailangan natin yung truck. Deploying trophy. Out of the way. Gusto ba natin yan? Dito gusto. May truck sa harapan natin. I need this. Truck sa harapan natin. Yan natin yung bounty, man. Yan, sila. Out of the way. Friendly UAV overhead. Haha. Bumaba. Akit lang rappel. Sige. Atras. May isa pa Naiwanan naiwan. yata yung isa. May Naiwanan. naiwan. Pakabayaan na yung isa. Gigit na tayo, man. Gigit na tayo, man. Oo na tayo. Na magigit-git dyan. Friendly UAV overhead. Ginate keep tayo. Three frag. Enemy UAV overhead. Tatlo. Team primed and waiting. Ay! Dito rin pala ang po dyan. We're in the gulag. Right to earn redeployment. Nice. Ah, sumabog, bobo! So, Right started.
Gago, animal. Get ready to Ay, Mga takbo, Pilipino takbo, yan. animal, takbo. First wave. Nice. Putang ina. Gas, May man, nasa gas. baba ako. Bilis. win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Ay, putang ina. Patay mo yan. Pakasa na lang yan. Ang ina. Go sort this fucker out. Di pala auto yung baril ko. You got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. If your team has Putang ina, may saret pa. Dalawang team Dami yun. man eh. Ito lang. Patay isa rin. stronger next time. Mga Tara, Pilipino last pala game, yun. last game. Gago kayo Yung tuloy. Kinain niyo present si Mal. Aga pa. Ewan ko step bro. Last 2 games pa, pwede pa. GG ka na step bro. Oo, man. Pabukas school. Oo. Mga 2 games, mga 2 games. Sige man. Pasok din ako bukas man. Work ako man. Wag na kayo magsipasok, man. Naman. Good influence. Of course. Of course, yeah? Nakasira yan sa ano. Warzone. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ay shit, nabitawan ko. Sana. Tama. Dito na lang. Mami. Kabiwag. Gabo, wala nang pupunta mo. Eliminate all targets in the AO. Supply box ready for pickup. Kalaban sa kabila na. Meron na ata. Naririnig ako eh. Contract updated. New objective identified. Contract updated. New objective identified. Scavenger is gone.
Putang, ang dami nagpuputukan. Dito ata yun. Saan na sila? Put out. Mamaya. Mamaya. Tingin ko lang yung pera. Milagro, walang bumaba dito ah. Put out. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Stop it! Stop it! Loadout Uy. drop inbound. Sila sa kabila, sir. Hindi na ako yeli dito. Punta na kayo dito. Stop it! Tapo na to. UAV overhead. Ito, dito lang. Oh, ito. Gagi. Doon sa ang bunker. Tara, push natin to. Ay, sumusugod din eh. The fuck? Sige lang. Hindi niya ba alam na mas malakas tayo? The fuck say? Ding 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 ding. Baka matay ang gago na yan. Hope they like surprises. Be advised. Precision airstrike inbound. Putang ina mo, ano yun? Putang ina! What? Oh! Nakita mo yun? Kaya nga eh! Naka-stopping power? Kaya pala eh. Ay, tayo din ako. We're in the gulag now. Fight to Putang ina talaga, no? Kalokohan ng puta. Daming ano. Naka-stopping power si Daming Gago. Naka-ready na ako, men. Pay attention to the enemy. Practice your aim while you wait. Killing your enemy is an effective way to get inside their heads. Some will play stone. Kaya pala matapang, lumulusob din. Here we go. You're up next, mate. Nasa Get gitna ready. lang siya. Nasa kanan na. Teammates done. Returning to base. Harap ko na dyan. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. Time to earn your freedom. Sa right mo, right. Your teammates done here. What? Returning to base. Yeah, you kicked their ass. Tumama yung grenade sa kanya eh. Talaga, bad trip ang putang ina talaga. Baka nakalobot na eh. Tangin na po yung suit. Okay ba sa loadout? May tao. Hintay mo nung lumabas. Daming gamit dito kanina eh. Ano ka? Supply. Isa lang yun yan. Ito parrot ka. Found some cash. Kulang pa. Dito sa wall. Ito. Ayun, sarat mo. Asa pala yun. Ayun, nagpalashoot. Palashoot. Bumaba siya eh. May daan pera. Kulang pa ang pucha. Baba yan. Diyan na yun. Ayun eh. Right mo. Sa bahay na maliit. Bahay na maliit yan eh. Sa right mo. Yan, sa kabila, yan, diretso, yun, diretsong yun. Ayan, sarap mo. Ayun, naka-green. Dalawa yan. Nice one. Patay na isa. Yan, Yun ka. pumatay sa amin eh. May tao dito sa bato. Waypoint. Sa may blue. Buhayin yan. Buhayin nga. Nice one. Buhay yung isa.
tayo pala. Nice. Ay, salamat. May pera ba? Oo. Bili natin yung isa. Ilat mo to, men, oh. Okay na, kunin ko na yung pera. Dito. Ato. Sino mauna? Yung nasa taas na lang. Okay. Kahit sino, kahit sino. Sino magbibigay ng $500? Yung babae. Ganun. Nandun pa ba yung baril ko sa, ano? Oo. Ay, suhol. Si Daily na lang din nakuha. Kinuha niya yung PPSH ko. Sa loadout yata. Yun siguro yung nakuha ko. Oo. Yung kaninang pagbagsak ko. Dito nga. May OTS ako din. Sa, ano, police. Hindi na, ito na lang. Enemy UAV overhead. Boosted na ako eh. Ay, may bala pala dyan sa polis. May mga gamit din ko. Namatay kami dyan eh. Wala na nga eh. Ay, puno na pala ito. Wala yung sniper dyan, pa yung sniper dyan. Ilan yan dyan? Hoy, ghost tayo. Yun ang kalaban. Oh, dami. Sa taas Kalaban dyan. dito. Seryoso, di ko yun nandaan. May Scabby pa dun. Kunin ko lang tong Scabby. Scavenger contract located. Located a Punta pa sa kalaban talaga eh. Fucking bitch. Ina mo. Panadown yung isa ang puta. Saan na sila? Nandun sa Alam, Teammates entered the gulag. Loot sana ako dun. Surviving Putang. earns them redeployment. Dun pa binagsak Ilan yan, yung Jeff? loadout. Santim yun, men. Kunin ko lang tong ano, scavenger. Your teammate is redeploying. Stand by. Objectives updated. Move to the next location. Sa kalaban talaga eh. May kalaban dun eh. Kunin ko na ito, kunin ko na ito. May kalaban dyan kanina. Tingin-tingin mo lang. Next objective located. Pupunta Pwede na. talaga dun ano. Lion. Ay, buhayin natin siya. Saan siya? Ay. Gas is inbound. Kuha lang ako daily ah. Loaded na ako. Baka nakaloaded din. Back off. Alas 11 na pala, putang. Oo nga, ano. Hindi ka pansin. Uy! Sa taas, sa taas. Uy, kalaban ka ta. Pang ina mo manggago ka pa. Charge Ay. set. Now we wait. Kap, sa tatay. Sa taas nga. Hindi mo makabalusot. Lang ah. Ay, kala ko napatay mo. Patay na. Patay na. Patay na. Ah, okay. Pero may tawa sa taas. Yun na ata yung sinabi ni Jer kanina. May tao. Kanina pa yan eh. May ibang pumutok sa military banda.
Hindi lang, sa cellphone muna ako. Bahala. Nag-despawn yung mga gamit dito. Oh my! Kunin niyo yung stab, man. Kain. Layo. Tara, pag tayo. Armor box ako, boys. Putang ina. Ito, naman, nandito pa rin sila, men. May binabaril sila sa ATC. Oh? Saan? Oh. UAV overhead. Dito, sa ano, yung pumatay sa akin kanina. Sa banda? Dito lang sila banda. Ano? Somewhere dyan. Diyan Ano lagi yun? Babaralin natin. Tracking your location. Hunted ako, pre. Para mang-answer tayo sa kanila sa likod. Gitna pala tayo eh. Putang ina, nabato ko pa yung stun ko. Ah, gitna. Oy, may truck parating. Papuntang buy station. Ay, hindi. O baka nga, baka pupunta sa buy station natin. Pero ayan na. Inubante kami. Kami. Bumaba. Hope they like Gas surprises. inbound. Safe zone relocated. Tangin na, boy. Set. Yung pinatay ko kanina eh. Ay, galing naman. Galing rin, oh. Galing gago mo. Seryoso? Nag-play up pa eh. Fast step, bro. Yun, man. Salve. Naka-OTS niya siya, man. Gold. Parang cheater nga. Alam mo laban. Ay, galing eh. Ito. Putang Sabi ko ina sa'yo mo. eh. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Putang ina, seryoso? Wala na. Team wipe. Hindi pala. May snap ako dyan, oh. Kapul. Lead ka na ata eh. Cheater, hindi mo. Kapul ka pa rin eh. Hindi naman sniper yung gamit eh. Ano siya? Sumakay na sa truck. Pupush ka niyan, Mark. Ayan Kaya nga, na. kukunin ko yung Pupush truck. ka na. Sakay din. Ay, ganyan. GG, boy. Bumaba. Ano, sabay. Hi! Nice. Sikat mo. Oh! Pagay mo! Pagay mo! Logo. What? Parang cheater eh. Parang cheater ang gano'n mo. Tingnan mo. Ilang kills natin? Yung Ano? police. Isa pa, bakit yung last natin? Ito si Yung Prince Hill, pinatay ko kanina. Prince Hill. Yan ba yun yung brain cell? Oo. Pinatay ko. 7 kills. 15 na. Game. Tara. Ah, game. Sa team wipe tayo nun ah. Kaya nga eh. Makulit. Ulit, man. Kaya nga eh. Gwa. Tubol. Gwa. Lihukan. Lihukan nga bata. Yata sa mata eh.
May bumaba pa nga, men. Galing sa gulag. Tayo na. Kigo ang gago. Gago. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Rooms dito naman. Gusto. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Good time, man. Yes, drop ako ah. Let's go! Vendor marked. Let's Bago go yan to ah. Gulag. Buy station. Understood. May kasabay, kaibigan. Uy, uy! Uy! What the fuck? Wow. Come on. Engage all targets. Nice Nadala ako snipe. dun sa may detail yung ano, yung alam mo yung may ano, karatula. Ginagawa mo. So highway, man. Ay, nano ka na, laglag ka? Oo, sa Sumabit. katula din. Nasangit ako, man. Sangit. Sangit ko yung tagay, please. Ada na pera. Pera. Sponsor. Sponsor. Ginagawa mo. Tangin na lolo kasi. Pahamak tayo highway. Doon ka na sa kabila, Daily. Dito, oh. Take that LMG. Ito sa akin, man. Field upgrade here. Uy, naglo-load out. Load out na. Naglo-load out din, oh. Naglulot pa dito. Bilis, oh. Dito pa ako bumaba. Daddy, ah. Balik! Tangina, Goodbye, babalik Philippines. na ako. Rifle here. Yeah, GG na. Dito na ako, eh. Free kill Sila. niya. Free kill. Down isa. Goodbye, Philippines. Kung saan ko tinapon yung decoy, eh. Buto na ako pumunta, eh. Ah, bitch! You're a bitch! Pakipin, Lods. Nandiyan na sila.
Nandyan sa lahat yun. Ah, down ko isa taas ng ano, taas ng police station. Down ko siya, down. Copy. Ilas. Down ko isa dyan sa police. Nice one. Tana. Ay! Ang inang yan. Patay pa ako. Boy. Dali pa ako. Oh, may gamit dyan, daddy. Pinap mo, bingayang eh. Nakaka ng gamit nila eh. Teka, may gamit dyan. May nag-down pa ako sa taas. Kalapog. Some choice words or smash their mugs with a well-placed start. May naka-sniper sa kanila. Ito. Ano yung sniper? Get yourself sorted. You're up next. Gandang aim dyan. Mag. Ganda yung sniper oh. Ano yung sniper? Galit na galit yung isa. Bala, 16 eh. Puta, nakapulot ako yung sniper. Malipter. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Loadout ba to? Time to earn your Pagdanan dyan. Patay ka dyan. Pagdanan dyan. Flat. Ano yan? You're heading Sponsor. Manalo. Meron pang baril? Meron dyan. Ang dami nun, man. Saan? Doon, kanina. Papangit naman ang baril nila. Kaya nga eh. Yung isa naka-sniper, naka-EM2 pa eh. 4X Isa pa. naka-AK. Kay people. Ito, sponsor. Tara, buhayin na lang natin si ano. Assault rifle here. Nandiyan na yung circle, man. Sniper rifle here. Tactical Ay, ako yan. marked. First wave pala to. Ang bilis yan, man. Back off. Nilaglag pa yung pera sa buy station, di ba? Oo. Salamat po. Dito ako namatay. O kanina, man. Lagi ng bullshit na yan. Dito, man. Setting waypoint. Dito nga banda. Located a bounty contract. Yung kunin ka to. Kanan ko to. Ay, nandito lang ang pucha. Mababae. Kaya naka-loadout. Gaga, pucha. Nasa tabi ko lang pala. TP. TP. Nasa buy station siya kanina eh. Loadout. Loader. Puta. Saktain mo na, Daily. Sain ko na yan, pre. Nasaan, kaibigan? Patay, ulo. Kaibigan, patay pa ako ng kaibigan. Putangin ng shotgun yun. Kaibigan dyan sa'yo. Talaga yan. Enemy helo. Finishers. Ow. Bawi mo lang doon. Ito na yung bounty. Ano na pera dyan? Uh, Bili ko si ano. Eh. Thank you, sir.
May red box pa. Orange box. No, yung gas putang ina. Dito na si Bounty. Dala si Bounty, kaibigan. Thank you. Ilang bal ka? Loadout drop headed your way. Tango front. Ayun na si Bounty, sir. Siya ata yung nag-Lebron James eh. Got gas inbound. Safe zone relocated. May kalaban din. Yan, siya yung rin. Wala yung people. May kalaban sila sa taas. Pero nga eh. Copy, sir. Copper, sir. Laban na, sir. Spare body armor here. Ang po. Pumupunta sa kabila. Putang ina, di ko matamaan. May loadout sila sa taas. Dalisa. Dalawa. Tatlo. Putang na. Down na sa tang. Tatlo lang yan. Dalisa. Dalawa na lang. Ubuhay niya. Nice. Bro, paras. Ubuhay niya yung pinatay ko. Pero. Kami. Dalawa na doon. Isa na lang. Tangin lang yan, di ko pa nadaan. Dako siya, Nadaan ko dako yung siya. isa. Oh, isa na lang yan. Isa na lang. Di pa tayo Dalawa pa sila, men. Dalawa ba? Oh, shit. Nabuhay na down ko. Nice, bro. Shit. Dami, tatlo pa, putang ina. Ang dami. Nag-multiply yung putya. Isa na sabi ni Daily Flight, isa na lang. Putang ina, wala. Nabuhay pala. Hindi doon ako sa... Ang pangit ang sniper ito, di makadown ng puta. Ano yan? Anong... Tatlo pa, putang ina. Tatlo ba? Tatlo sa isa, men. May tatlo dun, putang ina. May tatlo dun na ako ang puta. Mamatay ka sana, kupal ka. Wala yung scoop, men. Buo yung scoop na yan, men. Lagi nag-aago na yan. Hindi ko luha yan, eh. Tingnan mo. Di pa namatay si Gago. Manalig ka. May box pa na sa likod mo. Yan. Olmidadi lang malakas. Malakas, mambuyo, men. Loaded. Wala. Tangina mo. Ako dito sa Located a bounty Las Cavi. 10 circle Mers. Baka may lilitaw na ba ano? Las Cavi.
Ano? Next circle. May lilitaw na scavenge. Layo. Dito mo sa... Kaboy siya na isa. Nasa promenade. Scavenger contract located. Layo. Forget that. Tinitira na ako, sir. Butang ano. Ano ko ba yung bounty? A bounty. May scabby sana dito, Mavs. Scabby dyan? Oh shit. Oo. Sige lang, sige lang, sige lang. May pera dito. Matay rin yun. Ay, makabuhay tayo isa. Wala. Aid station, if you're weak enough to need it. Ano ba itong Bertavines? Tao ba yun? Parang pala. hindi eh. Uy, may iba. Uy. Sakay sa truck. Hindi pala pwede. Baba ka pera dito, man. Yun, oh, puta na. Daming scab pala dyan. Hindi nagpakita sa akin kanina eh. Ako, yan na. Nakatakot. Thank you. Pinabaril na ako. Diretso ko na tong train mo na. Okay, going here. Train station tayo. Ah. Sana, anino ko pala yun. May kalaban sa taas ha, dito ha. I'm driving. End of story. Lahat ang loadout, man. Ano ba yun? Be advised, friendly precision airstrike inbound. Gamo. Na-down pa. Gago kayo, kanina pa kayo binabaril ako ha. Patay ko tuloy, animal ka. Ako yung bumabaril sa'yo, man. Kaya ano ka bahay, ano, ulit. Napatay mo, Mavs. Napatay ko isa lang. Ayun yan. Bad trip yun. Bad trip ka men eh, minura niya ako men. Kanina pa sila ng baril, tumatawid lang ako eh. Kaya Tama nakita ko ulit. sila eh. Ito ba kasha? Ano pa? May balabak sa awit. Akasha. Pengin, pre. Ay, meron sa akin, meron sa akin. Sa taas ko, sa taas ko. Enemy UAV overhead. Copy, Gabi. May armor ka dyan. Gas is Armor? moving in. Meron, New meron. safe zone located. Ayan, guys. Ano sila, ano sila. Ano ba ka pa natin step?
Dito rin Dito rin sa taas. saan meron. E-comment. Diyan di mata to. E-comment. Saan Di sila? matis mo. Push. Dito sa taas ko. May lancer kayo. Dadaw ko yung isa, step bro ha. Dadaw ko yung isa. Push mo. Down isa, down isa, down isa, down isa. Wow! Bro, dalawa. Tatlo. Bilis siya. Putang ina. Enemy UAV overhead. Gas is moving. Takbo. Wanna die? No? Then get in the safe zone. I'm driving. Ay! Walang pera. Natamaan lang po ito. Pambala. Putang ina mo, Uy. ako na yung snipe. Hi, daddy. Hi, Jer! Love you. Pwede pa ba? Pwede. Pwede, pwede, pwede. Restart lang pagtapos mo. FPS drop ako. Okay. Ay! Got your back. At least until I stab you in it. Gas is inbound. Marking new safe zone. Hoy, pasok pa ako. Ginagamit kang AR. Wala. Ang dami kong air. Ito. Drop inbound. Ay, sige, sige. Kailangan ko. Makatulong. Enemy UAV overhead. Paano? Ito ako. Taman lang ako mga lethals. Ito sa baba. Putang ina, down ko na yun. Binuhay pa yan. Bigla siya nawala, men. Gas is moving. Binuhay siya, man. Binuhay niya, man. Dalawa na yun, man. Uy. Uy. Ayan, saan ba yun? Tang ina mo, asan ka na? Uy. What? Hi, Jer. Love you. Enemy UAV overhead. Die on my Baka may armor ka pa dyan, Jer. Meron pa. Dipit The ka sa kabila. Cannon. Ito. Baba na tayo, Jer. save your chest. Sige, may... Sige lang, pwede na to. Enemy UAV overhead. 25 remaining. Nicely done. I'll take the wheel. I've got gas inbound. Safe zone relocated. Ang dami shit. Uy, dami.
Tanginan yan. Teka. Sumusunod pala sa akin. Victim spotted. Setting waypoint. Clutch mo na yun, Marbs. Clutch game. Ingat lang mga H. Yan na yan hanggang matapos. 5 teams lang. Yun, left side. Boneyard. Kaya nga. Tunnel left, keep the pressure on. Four teams. Three teams lang. Only 5 remain. Puta isa, Finish the nagtatago job. isa. Sa truck lang. Tabo naman ng lethal dyan, no? 2 teams tol, 2 teams. 2, 1, 1, 1. Hard right ka tol. Dalawa din isa eh. Nice one. Ito lang Sapol. sa left side mo. Sila lang yung kalaban mo tol ah, left side mo. Left side mo. Yung dalawa kanina, yan eh. Yung kalaban mo. Nice. Nice one, isa na lang. Yan, taputan mo grenade. Stun. Wait. Ano pa? Down lahat. Nice one. Lupit. Clutch, puta! Ano mo? Puta to sa goal! Yeah! Fuck you, Daddy! Lupit. Si Marbs. Ay, salamat. Nakapanalo din. Salamat, call me daddy sa pagbuhat kahit walang kill. Lupit. Clutch game dali. Sa left side eh, dalawa. Oh yeah! Oo nga, buti na sinabi mo. Nakita ko din eh. Kaya lumipat ako ng pwesto eh. Kanina pa ako sumisabi sa'yo eh. Ayos mo na. Iniisip ko naman, isa sa left side, isa sa right. So, Oo, tangina kung yung hindi dalawa ako na lumipat ng bakod. Open ako Oo. dun. Oo nga, ayos yun eh. Itlog. Yan na step bro. Malis na. Babalik pa yan tol, re-restart. Re-restart lang sabi niya, di ba? Okay.
Buti ang dami mo pang grenade kanina eh. Ay, may nareserve ako talaga yung stun ko sa huli. Chat mo si ano ha. Basta bro, lalaro pa siya. Yeah. Nag-restart lang pala siya. Kaya nga. Tara. Wala ko last game. Last two kasi di count yung isa nanalo eh. Dapat talo. Dapat talo dalawa. Clutcherista. Sarap ah. Let's siya. Oh, siya. Buti na lang, nag-pwesto ako sa dulo. Sa train. Sabi train na. Clutch. Kanina ko pa tinitira yung... Pinapawisan. Marbs. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Clutch. Cambio yun, cambio. Sarap ng tulog yun mamaya, Marbs. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Butang. Sana Kala ko clutch kasi game. bago matulog eh. Paano kaya nada-download dito yung ano, Viva Max? Di pa pwede sa US yun eh. Nationwide yun. Yung Viva Max. Ano ba yun? Para sa mga movie. Di ko sure man. Siguro. Lahat ng movie nila may pangkantutan eh. Ayos yun ah. Saan ba yun? Pakisend? Link? Hindi. Yung ano yun, Viva Max, tangin naka-live ka pala. Ayos lang yan. Website, man. Option, men. May website din, man. Man, di ba pwede sa US daw eh. Pwede sa US din, man.
USN galing eh, sub 2D. Ano? Never mind. Sub 2D, man. Dito na ba? Anong website na po? Saan tayo? Train. Ayan, party. Daily. Oh. Talo na. Ay. Ayun, naka-tap na yun, tol. Naka-party natin. Nakita mo? Ano na? Nakita mo? Sa party. Ano? Hindi, men. Ayan. Website, man. Mga late, man. Kaya na. Piliin mo yung pangalawa or dalawa ba yun? Dito sa baba. Putang ina mo. Dami. Kita mo na. Tangin na. Kaya na dami. Dami. Pero yun, tangin na walang pati. Yung sa likod ko, akala ko si ano. Ako pa unang nakita. Gulag now. Fight to earn redeployment. The fight's on. While you wait, feel free to give these wankers a proper... Dako isa dyan, daily. Sa baba. Patay ko isa. Wait lang. Patay lang. Patay lang isa. Puta na buhay na naman. Nabuhay? Buhay. Dagan ko na. Fight's kicking off. It's outside, bitch. But different person. May isa pa tala. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Ay, last guy. You're up, soldier. Meron pa Hindi, dalawa pa. Go sort this fucker. Tira kong isa. Baba. In that one. Nasaan? Sending you back to base. Bakit sa akin? Your team is still way back. Dito sa akin. Bakit Ang ina, tuturs pa ako ni Tanga eh. Kaya tuturs ko ba, man? Di ka pinapansin, man. Tuturs ka sana. Kaya nga eh. Ginarili ko na eh. Reload pa ako. Doon nabubuhay. Tangina, dinout ko yung dalawa doon. Nabuhay parehas, men. Kaya nga eh. Ayokong bumaba eh. May naghihintay sa akin eh. May tapa dyan sa'yo? Wala na. Wala na doon. Buhay tayo, man. Buhay tayo. Bubuhay nga ako dito. Hoy, kaibigan. Parang meron dito nag-UAV malapit. Salamat sa walang saong pang buhay. Okay bang balikan yung ano? Yung gamit doon? Dalawa! Tatlo! Oh, shit. Apat! Sense part! Oh shit. Putang ina mo, ang dami. Nakalulot! Hindi na ako pupunta dyan. Yan nga yung nag-UAV. Buti na lang. Time's up. Objective failed. Apat! Pin sa harap. Teammates in the gulag. Alam mo na gagawin, Mr. Jer. Your teammates in the gulag. Merong scavenger sa ano, twin. Redeploy. Easy. I-reset nyo na yan, men. Sino yan? Okay na. Ito yung update ko ngayon. What? One hit ka na lang, man! What the fuck? You wanna die? No? Then get in the safe zone. Oh? Panginan, dalawang bala ako dun. They're returning to base. Tapos, Pwede na yung isa. isang bala lang niya ako. At tatlong bala ako dun. Isang bala lang niya ako may shot. Spotted some cash. Bingo. Parehas tayo. Last hit na rin parehas, men. Step, promo na, men. Nauna pa ako. Oh shit. Take that LMG. Enemy UAV on Mid-tower the round assault rifle here.
Nandun pa ba yung scab sa ano, twin? Oh, nandito pa. Scavenger contract marked. Does anyone need this? Ano ko? Ano, nag-i-EV na sila. Tang. Delicates, man. Bibilis pa naman nila mag-push. Abante, kapamilya. Tang, dito nin pupush din. Bante. Pamilya. Takbo. Push na yung mga niyupak. Corazon. Pamilya. Kapuso. Kaso. Palutad lahat dito. Ayun lang, kukuha na sa Nagda-drop, yan. nagda-drop. Kunin to siguro. Oh. Level. Sa'yo na, Ayun na, kaibigan. kinina eh. Putang Ay, ina puta, mo. naulag ako. Yan, napamatay siya? Hindi na parachute. Hindi, nahulog siya. Kukinini. Dito siya eh. Enemy UAV overhead. Marked. Move. Nandyan na yan. Kunin sana yung ano eh. What happened to good? Ano na? Ibibinis ko. Ay, sorry. Ay. Marking buy station. I'm driving. Next objective located. Loadout drop inbound. Uy, may loadout, kaibigan. Enemy team is tracking your position. Salamat sa iyo, kaibigan. Isa kang bayani. Gas inbound. Safe zone relocated. Key sponsor. Yan yun ang Pilipinas. Sponsorist. Ilan yung ano? Loadout. Isa. For the boys. Ang bayani. Ito pala. Eh, dati pala. Hunted ko. Tago muna ako, kaibigan. Nahihina ako. Plate boxes. Next objective located. Kunin nyo na ako. Stop tol. Walang chatchel. Sana all. Complete. All supply boxes located. Lala. Ano on? Ah, yung plate. Putang ina, wala akong plate. Positive ID on the mounting I'm target. driving. Sort them out. Ito pala. Gas is moving. Ito na yung... Wear a vest. Save your chest. Mounting target is down. Well done. Nakamatay yata eh. Enemy dropping Uy, into the AR. sniper sa may factory. Ito, Mark.
Ano, tinitira na ako sir, nasa taas. Guling na ito, Okay, sir. putang ina. Patay na yun, sir. Enemy UAV Guling Sorry, na sir. ito. Ito na. Ito kasing bay dito eh. Punta na dito. Papunta na? Wala, Ay, lumayo wala, ako. nakapunta. Malapit sa akin eh. Siya yun eh. Be advised, friendly precision Ito. Located a bounty contract. May nakapasok na. Bounty back. May minark ako dyan malapit lang. To eliminate the bounty target. Positive contact. Enemy UAV overhead. The enemy lost track of you. You're safe. Nice. May naglo-loadout sa likod ah. Kaya nga. Saan sa, yung sa may train? Right na, yun. Dito Ayun, may... bumili pa. Move or heat. There's my next victim. Never mind. New plan. Dito. Waypoint. Tangina. marked. Move. Uy! May nag-i-snipe Nasa akin dito na sa tayo. Oo, tuloy yun. Yung nasa bangka pala po, kinini mo yun. Nasa akin taas yun, ako? narinig ko yung sniper dito eh. Baba ako. Ay! May tao dito! Kapit mo rin! Wow! Oh shit! meron na sa Hindi ka nakita. Ay! Hindi ka nakita yun? Makyat sa likod. Yung... Pwede ako sa akin, Sorry. Merv. Sinabol ako, Merv. Meron din sa akin. Ito Tao kasi, sa bangko ah. Niger Sa ka. taas. May daddy yun, men. Nakuha yung daddy ko. Tangina. Gulat ako gago ang puta. Ako rin, nakala ko ikaw na yun eh. Sabi ko ba walang pangalan? Puta na. Ayun na. Uy! Nakadaddy yun. putang ina! Nakadaddy yun, men. Dede, Kaya pala tahimik ah. Paano Kinuha niya yung ako daddy. nakita? Paano ako nakita doon? Kaya nga eh. Nadede. Busog na busog sa dede. Kaya yung dede niya na step from. Eh, paano niya nakita doon? Nakayuko naman ako. Kaya nga. May something yun, men. Wala. Something strange. Wala kami wala. Nakadede lang. Legit yan, legit. Oo, nakadede lang. So today. So today, man, try nyo yun, man. Dami ko na napapanood doon. Simula nung binigay mo sa akin. Oo. Oh, may bago na tol. Bagong update dun sa amin. Kapag na-subtoad ka, dalawa nang lalabas, man. Daming lalabas. Sa Yun ba website. yung sinendong website? Oo. Sa Yung akin din, sa napanood ko na yun dun. sa Messenger para diretso sa link. Sige. Marvin. So today. Shit, yung compress ko pa nga pala, wala. Pero yung di ko napanood doon, hindi linalabas yung ano eh, yung ano ba yun, yung ano, Avengers na ano? Shang-Chi ba yun? Hindi ko pa napanood yun eh. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy dropping into the AO. May bago na, Jer. Maganda, Jer. Bago, Jer. Yun pa rin. Website. Anong bago? Bago yung
website ito. Pero yun pa rin. Dami na kasi. Oh, marami nga. Iniiba lang yung extension. Ang pangalan mo sa Facebook, there. Try mo ito, puro bago yan. Puro bago. Harvey. Ano yung mga bago? Parehas Yung din mga eh. X-Crazy, Yung mga, mga... Playtime's over, mate. X-Crazy, ganon. Ayun, na-message na kita, Marbs. Ito ba yung bago? No, Na-receive ko na. Mga bago ba dito? Walang Shang-Chi? Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Yung madaming ads. Tanan. Tayo. Forget where you were. Shit, ang dami. Sa ano, sa TV station. Sa atin wala ata. Andun lahat sa Ay, meron labas. dito sa akin ah. Alright, lads, let's get it done. Ba't wala akong naririnig na dropping? Wala eh, umiwas sila man. Ganun minsan eh. Kala mo wala, meron pala. Oo nga eh. Madaya rin tong laro. Dropping to the AO. Wala nang ganun, no? Ririnig mo na lang yung parachute eh. I-re-race. Para siya. Siyang... Bagong Call of Duty. Uy, nag-lag, nag-busy. Shit, no. Loadout na. Tara, lulot. Loadout na bago ma-DC. Lulot bago mag-busy, man. Loadout na. Let's start loadout. Let's take it. AC mine. Kung tayo sa TV. Stadium, ano? Waypoint mark. Move. Extra cash ah. May UAV ako. Oh, meron na. Stadium. Sa tayo? Stadium, stadium o TV station? Tara sa stadium. At Ayun, pera tol. Bilit na bala. Waypoint mark. Tara, stadium na lang. Kulang. Ayaw ko dyan, rati dyan sa TV. Putang... Tara, stadium. Mahirap pa, ano yan, man. Ayun na, dito na. Bababayan ah. Bababayan, man. Bababayan. Panigurado dito. Marking waypoint. May dalawang Apat. team. Meron pa. Tama na, cheater. 1 HP yan. Inubos yung isang squad, yun sila mag-isa, gago. Silently open. Baka magaling. Nag-flick sa akin Left side. kaagad. Gago. Buti na patay ko nga. Bumuhay. Nasa baba natin. Ayun, yan. Nice. Fuck you, bitch. Yan namin, patay namin. Fuck you, bitch. AC mine. Ay, natapong ko. UAV po. Tara. Store right here. Mark the buy. Right here. Daming gamit dun, di ba? Chachil yun. Wala na. Chachil.
Hackers, ha? Puta. Pop up na ba? Tingnan mo, pop ko na, no? Sige, downtown yun, men. UAV overhead. Ilang kailangan ng sniper? Ayun, oh, downtown. Kala. Ito, may papasok. Walang papasok, meron yan. Wala ba? Meron, mapunta ng police station. Oo. May tao dito. Dito ha. Waypoint marked. Move. Pumunta dyan sa bounty. Ayun na, ayun na, ayun na. Dito, men. Tanggal ping Mars. Saan na? Wala, men. Umatras na. Sa area ba yun? Hindi, hindi. Same level, man. Wala, hindi siya bumaba dito. Dito, nandito, Bounty nandito. niya. Kurado ah. Oo, dito na, diba sa kita ko. Bilis ah. 31 Ako ang meters bounty dito. tol. Daddy. Daya mo tol. Nice. Dito na nakuha, men. Setting waypoint. Eh, Waypoint ang marked. inang yan. Move. Hindi ko mapinto. Uy, may mapapalo sa akin ah. Who needs small cow? Waypoint marked. Oo, ang gaganda ng barrel. Hindi ko maping ang pucha. Gas mask, meron dito. Regroup men. Regroup, may bumabaril sa amin. Kaya nga sa amin, may bumabalo sa akin, sniper. Kunin ko lang tong bounty May dito. threat pala ako. Una naman. Tuki ka, puta. Located a bounty. Spooky. Located a bounty contract. Let's hunt. Vicky. Bounty back. I need that. Tara, ano tayo, UAV Your ulit. objective is to eliminate the bounty target. Ay, may Boy, bumaba, saan yun? bumaba. Bumaba natin. By station. By station. Dito sa buy station nga. Uy, Patayin mo pa ako, bago ka. Friendly UAV overhead. Uy, ang dami din eh. Dito, sir. Saan yun? Yan, green mark. Ito, pwede tayo dito. maglo-loadout yung mga yan. Aabangan ko naman sa loadout. At bumuhay. Bumuhay, man. Allied cluster strike inbound. Sarap mo, man. Ang layo ng cluster ko, man. What the fuck? Meron din, oh. Idiot. Meron sa taas. Friendly UAV overhead. Bumaba, man. Bumaba. Isa. Ano sa buy station? Gago, Bababa. ayun. Ay, no. Ang layo, men. Ang layo. Tumuwid? Ito na lang. Saan tayo? Bus station, oh. Meron pa. Sa buy station meron. Your way. Putang ina, niloloko tayo ng ano, men. Tayo ng gago. Sa area pa rin. Oh, dyan na. Meron Andito dyan. Sa area na. Ah, dito na dyan. Ay, putang ina. New safe zone located. Parachute yan. Putang ina, saan yun? Laglag pa. Pasok mo na. Pasama Hospi. tuloy. Pasok. Ay, babuhay. Walang active. Ay, shit. Tayo na may babaril, man. Teammates in the gulag. If they survive, Hospital, man. Saan yung Tingnan babaril? yan, na-cancer pa ako. Saan banda? Saan bumabaril, tol? Men, sa ano lang yan, sa tower, sa Tommy, bumabaril sa akin. Naka-Tommy. Power. Oo, kaya nga nagtago ako, men. you evaded the enemy track. Shit.
Ano, nag-crossbow pa kayo ni Yupak eh. Kaya nga eh. Aray, putang ina mo! Ba't ba alam rin? niya nandito ako? Cheater na naman. Gago tong... Ayun o, alam niya man sana ako gago. Dito ako sa building. Eater. Pamark ko nga, pamark ko. Uy, Nandiyan na yun, nandiyan na yun. dali din Sa ako. taas. Your teammates done it. What? They're returning Tang to ina base. talaga. Yan na, bumaba na. Ayun o. Putang ina snipe. Hindi may sniper nga sa hospital, man. We're out of time. Scrum Meron nga sa hospital, man. Bumabalo sa akin. gas is moving. Call yourself a killer. Uy! Hospital, man. Ang inang yan. Kala, tago lang ako. Pasok Tago ka, lang. pasok ka. Dito, dito. Nakita. Okay, I've got you. Tata, dito ako. Yan na yung truck sa likod. Bigay mo kay ano yung pera. Kay ano, bigay niyo yung pera kay ano, kay Jer. Ay, binigyan. Baka ba Eder tala, Jer? Papapukat lang yun namin. Hindi, mamaya na. Dito, Mamaya na, Jer. mababoy tayo dito. Isa loob nito. Sa loob ng Tommy, pwede no. Uy, namatay siya. Ina naman to mga to, buisit. May mga Grabe sniper naman nga. yung putang ina. Alam ba? Oh, Grabe shit. naman. Hacker, yan. Tingnan yung pangalan, man. Naka-iron sight, tignan mo. Ina-iron sight niya ako dun, man. Cheater. Tak. Saan yung hacker? Sa taas pa rin? Hospital, shit. hospital. They'll fight for a chance to redeploy. Tak. Kaya hindi niya pumatay sa akin eh. Naka-iron sight, man. Oh. Sa left side mo. Left side mo pa rin. Nakastan. Stan mo na eh. Wait, babalik siya. You're in the gulag now. Left side. Fight to earn Please. redeployment. Left side, pabutan, gitna. Gitna, Sa flag. Ay. Secure ka pa. Ay, Sa kanan, cheater right side. naman. Naghihintay lang. Sa Ready dulo. to fight. You're next. Papuntang gitna, sa dulo. Nasa dulo siya. Gitna. Thank you. Win here and you return to the front line. You lose, you fight. Patay ako dito. Hindi ako nananalo sa gulag eh. Time to earn your friendship. Ano yun? Tang inang cheater. Ay, hindi ko nakikita. We're sending you back to Nasa taas pala siya. your team still by your back if they have to cash. Palitan ko na tong PC ko na to. Hindi ako nakakatama dito sa PC ko na to. Upgrade. Differential Random PC. tayo, Dal. Oo, upgrade na siguro to. May nag-UAV, man. Sponsor ka naman dyan, Dal. By Jer Zero. Hmm? Joby Lee. Yela. Kala ko Jollibee. Lalagay. Oo nga eh. Parang Jollibee ngayon. Joby Lee. Dakkel nga Jollibee. Saan yun? Dede. Grabe naman nag-drive nun, men. Ang buhay yung dalawa. Loadout. Uy, salamat. Buhay na pala ako. Tatay ka safe, bro. O, punta ka sa akin. Sa akin lang, tol. Safe dito sa akin eh. May daily flight. Wala pa kang pera. May box ba dyan? So,
May baril ba dyan? Area and secure the perimeter. Gusto ko puntahan yung bunker. Bunker, sige. Lunot muna tayo. Bunker. Ah, Ah. Tara, may lunot tayo, men. tara, tara. Tara, load. Tara. Coming. I'll go around. Here. Uy, bumaril sa akin dun ah. Waypoint mark. Sa likod. May nag-snipe, men. Oh shit. May nag-snipe na. Putik, no. May nagsisnap. Oo nga eh. Huwag mo sabihin sila uli yun. Nakaka-98 yun eh. Iron sight. Ano yun? Enemy. Cheatboard ako dito eh. May cheatboard ako dito. Wait. An enemy team is hunting you. Stay Yeah. alert. Player 3 na. May cheatboard ako dito. Uy, Dito. dito na. What the fuck? Galing naman na ito mga to, putang ina naman. Putang ina. Oy, putang ina mo, saan yun? Yan sa garage yung isa eh, yung kalaban. Yan Mga na, yan cheater. Oo. Cheater ah. Kilala- Cheater. Ayun ah. Nakaheli. Ay, putang ina. Pangit naman ng last natin. Sa pa, pangit ng last. Pangit Cheater ang cheater. puta. Kaya pala ako. Tingnan natin. Ba natin, men. Cheat. Ang pangalan? Na-report ko na, men. Ito, Yung naka-chopper? By Mac. Ito Ano na. yung naka-sniper? Gago. Yeah, first sider din. Ah, okay. Oo, Report. Spurs. Insider. First sider. Sana mabantalag putang. Ayun, gago. Tapos yung... Sabog lang. Bobo. Oh, galing, men. Sila lahat ata, men. Sila lahat, men. Gago, patay ka. Tang ina mo. I know. Yari yan. Dalawa na lang. Patay ka. Sinugalawa na ito, wala. Bot ka, men. Patay pa din. Stop, bro. Tang ina mo. Patay na, gago. Finish mo yan. Hindi tayo na hacker yan. Ito, nakalogat doon. Meron pa. Patay, men. Sayang, ginapat mo. Patay ka. Nice. Patay, ah. Gago. Ano ba? Tara, okay na yun. Nakabawi. Fragile break. Ano naman ang puta. Gutom tuloy ako, shit. Niulpong ka.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Tower. Ikaw. Bounty. Hunting the wrong victims. Maraga ko naman. Daming pupunta sa Superstore ah. Nauso na naman ng Superstore ah. Hindi talaga nauubos dyan. Bounty. Hunting the wrong victims. Tatry ko yung train, men. Eto. Mabilis ang loadout. Victim spotted. Kunin mo yung heli. Time to play. Objective is to eliminate the bounty target. Puta, may kasabay pa ako. Meron dyan sa likod natin. Mag-isa lang to, mag-isa lang to, mag-isa lang to. Ano na yan? Ginawa pa yung heli. Shit. Pakulo yun yung bunker, men. Bunker na lang ako. Uy! Ano na? Tayo na yan, Kuha na naman ang uwan. Tao. Kala ko si Step Bro yun eh. You're in the gulag now. Right to earn redeployment. Ano yun? Pay attention. Ah, You'll ayos be na sa out akin. soon. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you Stream find niya something to. to throw, feel free to give them that as well. Mga stream si Jigs. Zero. Sa bro, kapapakamatay! Bibila ako load sounds! Ang ina mo. Oh! Bili loadout. Sakto, no? Tara, daily, Ika dito na ka, natin. dito ka. Dami dun sa ano, sa boneyard. Soldier, win here and you return to the front Yeah. line. But if you lose, you're done. Time to earn your Bibili freedom. na ako loadout. Hindi na. Don't think you know who I am. Stand by for redeployment. Nice. Loadout drop headed your way. Sinugod ako eh. Dalawa na lang yun, man. Naka-answer yung dalawa. Sa bowling. Sighting in on care. Your teammate got Ang proper pagka ako. sighting. Sending them home. Buti walang tropa dito. Buhay ako, man. Top na, dalawang tackle. Pero tsachal dun. Ay.
May tao, may tao. Sa gitna May ng tao? boneyard. Sa gitna ng boneyard. Kanina. Go. Dito kanina eh. Ah, bumili. Binuhay dito. Friendly UAV overhead. Okay na. Ayun, sa harap ni Girl. Be advised, enemy team is tracking your location. May isa pa. Patay mo? Ano ba yun? Ito na. We lost the Sabi target. sana na may isa pa. Okay lang. Ito pa, nandito. Tara, puksay natin tong kupal na to. Yung level. Enemy UAV overhead. Amante, Bounty. dantad. Dito. Come. Camp. 35 meters, 35 meters. Ayun na. Down. Meron sa akin. Patay. Finish. Finish ko na. Meron pa dito. Ay! Meron pa. Na-down yung dalawa. Isa na lang. Ito ang sunset. Nice. Down. Di nakatatlong kill ako. Pero pa isa, 20 meters. Dito lang. Oy, basag. Nice. Lupit. Bounty pa kayo ha. Kupal kayo ha. May mga pera sila eh. Ano, bounty pa boy? Mabuhay po. Boy. I got you, Jar. Jer. Dakkel. Bastos ha. Jar. Dakkel na lang for short. Gusto ha. Dakkel for short. Alam mo yung Jer sa Bisaya, men? Ano yan? Jer. Kantutan. Ha? Kantot. Ayos yun eh. Jer, nasad mo? Jerjeran. Salamat po. Oy. Kailangan ko lang yung loadout ko. Isa dito, men. Dito. Tinapon nila yung heli. Ay, nagbuhay. Ay, hindi. UAV overhead. Nabalikan yata yung loadout. May kalaban dito sa akin. Allied cluster strike inbound. Pasuplayan, man. Dalawa na dyan sa loob. Down isa. Down ko dito. Tang ina yan. Saan yung nag-stun sa akin? Sa kaliwa? Sa kanan? Nice. Patay. Kaya nga, may nag-stun eh. Utang yung stun yan. Stun ako eh. Ako rin. Beta man. Tayo na naman ako. Throwing stun. Down. Meron sa kaliwa nyo ah. May sasakyan. Down ulit. Nice. May sasakyan sa likuran nyo. Sumusugod. Free. Paminto sa harap. Sa ano. Comment. Gas. Ito na. Nasa may helipad. Baka lang si Jer. Uy, may tao din. May sasakyan, dalawa. Talikod natin. Dami. Oh, Anong dami? Ang dami dito, pre. Ingat. Sa akin. Patay Dito. ka gago. Boom. Gago.
Ito. Shut up, boy. Right between him Ang dami and then the bomb stack on you. Crazy. Nag-deliver lang ng ano yun eh, ng airstrike. Yeah, deliver. Wait, ano saan ba safe bumagsak? May kalaban si Orange. Stop bro. Don't. Don't seven. Patay. Ina talaga. Ayun o. Dito. Meron pa. Tinga ka na sa gulog. Meron nga. Dito ano. Enemy Nice. dropping into the AO. Meron pa ata. Ayun. Nakapera mo na. Pwede pa sa likod, Ben, para makakuha pa ako loadout. Ano yung pinatay mo dito? Saan ako namatay? Dito pala ako namatay. Found a launcher. Wala to dito sa harap. Gas moving in. Ha? Wala to dito sa harap. Wala. Eh, Meron dyan kaya. Meron dyan, man. Doon isa. Dito sa akin. Okay, purple. Doon dalawa. Ulit, gago. Why you come back, bro? Why you coming back? Meron pa isa dito, may isa pwede Dude, naman. you're dying so bad. Are we coming? Nasa hangar. Sa loob pa rin ako Wala akong makita, man. Oh. Dito. Dalawa. Play. Throwing frag. Likod ko. Ito, puta na. Lighting. Down in. Putay. Kayo pala yun. Bala, ammo box. Bili tayo loadout, men. Tara, man. Ghost time, man. Harap na. Bilog. Tara. Kinuha yung load. Hanap lang ako stand. Ang daming team dito, ang puta. Kaya nga eh. Walang stand. Time's running out. Get to the target area. Uy, nandiyan na pala. Nag-enjoy na mag-loot eh. Kaya nga eh. Dito. Saan tayo bibili? Dito. Ano to? Ito. Isa lang bibili. Isa lang yung bibili, man. Ako na. Anong bibili natin? Hindi lang, ito pero. Sa likod Ghost lang. Jer. Bigay mo Ako kayo na. Let's take it. Never mind. Let's take it. Abot pa naman. Paana? Abot pa yung load sa atin. Saan ka tatapon? Sa likod? Dito lang. Dito na load sa amin. Likod sa may circle. Likod pen para sa Sa red. Sa red zone. Uy, meron dito, puta na. Sa taas mo? Saan? Itong isolate na bahay. Isolate na bodega. Din. Oo. Tama ko na dyan ha. Broken. Huwag na kayong lumayo. Nakastep. Sa open pa talaga na punta ang pucha. Contract failed. Objectives out of range. Kano yan? Ano, naka-prone lahat. Sniping ko nga yan. Wala precision. Hindi natin magpapatay yan. Body contract marked. Down ko lang. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Layo Ang naman. gago. Ray, puta, ano mo. This one's mine. Typing. Grabe yung bindeli puta. Kaya nga eh. Iwasan na yan. Iwasan Hindi na. naman natin mapapatayan. Nag-gatekeep tayo. Gas is moving in. Uy! Putang Safe ina. zone located. Ano, may something, no? Siguro. Sound. Hindi, magaling lang to. Magaling lang mag-snipe. Galing lang. Ako sniper kami dalawa. Nag-snipe kami. Dalawa sila, man. Isa ako.
Gago, animal. Not yet. You die in the Gago animal. Gago na, no? Gago pa animal pa. Gago na, animal Tayo, pa. double kill ah. Gago, down nyo isa. Kung may precision ka no, precision nyo na. Yun, gago yun. Uy, may na-push naman. Saan, Basta may saan? ano, gas. May armor. Ay, armor. May gas. Sustaining fire. Don't they know who I am? Ikot lang ako ah, Rick. Nasa may gas. Down yun. Saan ba yung nag-snipe? Down yun sa gas. Buhay. Likod natin po. Kita. Sige pa, ibubuhay ko si Jer. Pabakap lang. Stay low. Huwag ano ka. Kita na. Dito. Napatay ba yung na-down ko? Hindi ko Yan mo nakita. kills mo. May nadaan ako sa gas man. Oh, gago, down din to. Waypoint marked. Move. Down na yung sa malayo. Yung naging snipe sa malayo, down na yun. Mga gago yan ah. Oy, dito na sa akin. Gago, animal kayo. Ano nyo? Gago talaga yan. Takbo ka pa, putang ina mo. Gagong animal. Ano, snipe ka pa nga. Gago ka. Gagong Wala animal. na akong alam. Buwa. Mura na, putang ina. Was, buhay. Mga buwang. Palit na tayo. Ang litro mo yung gawas. Time's up. Objective failed. Eto, Jarod. Hati tayo, Jarod. Merry Christmas. Thank you sa mga pamasko. Merry Christmas. Tara, palit na tayo, men. Sa akin yung pera na eh. Hindi kinuha. Yung ayuda. Ayuda. Ay, may selfie na pala si, si Daily. Selfie na natin. Tapos siya dami una na pa. thirst, no? 12 teams. Wala sa taas ng train. Selfie na lang. Sa harap. Kalaban sa harap? Okay, selfie kayo. 200 na Sana all selfie. Kayo lahat, selfie itong abot. Pagbili mo ng selfie, akin na yung sukle. Tara. Closing in. Relocating the safe zone. Walang tao dyan. Clear yan. Nakasail ba? Kailangan makakit na tayo, men. After mo, selfie plus bibili ko, precision. Precision, man. Precision. Dito. Akit na tayo dito. Sa may likod. Yeah, bigay mo sa yung... Sukle. Hindi ako selfie ko. Sukle. Lagi ako namamatay. Bili kaya na selfie ito. Oh, Tapos pahingin ang pera. sukle. Rinap ko na. Rinap ko na doon. Pahingin ang sukle, Mark. Ginawa ni Call Me Daddy. O, Daily, akin na yung pera mo, pa-selfie ko. Putay na! Asan na? Siyempre. Kunwari, airstrike ka Putang na. na parang may tao dito dun. Ano, diluti dun. Nakauna na? San? Andyan. Nakapwesto na? Wala. May nag-snipe eh. Sana na, may airport.
Sa airport ba yun? Unless you want to see your insides, we should get to the safe zone. Putang Ay, kailangan ko lang umakyat. Meron nga, sa right natin. Sa bandang right lang. Tara, Alas tawid tayo mo tayo. dyan. May daanan dito eh. Dito lang sila banda, sama. Somewhere. Yung may ulamin, wala dyan. Somewhere yung dyan. May banabaril dyan eh. Kaya nga eh. Nasa tower yata daw eh. Snipe ako, nakasnipe. Turo niyo sa akin, kita kayo. Dumaan ako sa gilid man ah. Dito. Sige. Saan kami dyan? Akyatin mo, putang. Kompas pa talaga eh. Antayin ko kayo dito. Hindi na ako titira. Baka may tao dito. Please, putang. Ano, may tuck rover dito. Akyat ginata itong mga to. Padaanan mo muna kami. Snipe muna ako dito. Baka mag-membit kita tayo dito. Ayun. I see one. Enemies close. Yun no? Uy, ni-snap ako. Chan. I see one. Feel ko may tao talaga dito. Sa taas na parang may tao nga. Dito eh. Fine. Headed there. Gas is moving in. New safe zone located. Git natin na. You know? Patay. Loadout drop inbound. Dapat snipe dito eh. Maganda snipe dito ng high Only ground. 25 left. Keep up the good work. Ano, may patay dito. I found tacticals here. Paki pa ng space dito sa likod ah. May nagka-camp dito. Waypoint. Ba, dami din first station ah. Dami dyan first station. 2. 3. Ay, no. Tapos kabila. Enemy. Boy din. Nasa baba. Got Kaya, gas bro. moving in. Person bro. Patay mo yan, bro. Nasa baba mo lang. Oh, shit. Sniper me. Self, patap. Saan yung babae na yun? Meron pa nga motor, Berta oh. Hostile in the open. Move to that vehicle. Putang sniper. Uy! Sa baba lang men. Close ko. Ay no. Got contact. Coordinates. Tara, pagtulungan na natin yan sa baba. Yan na lang yata yung kalaban eh. Ah, hindi ba? Ay, 20 pa. 20 pa. 5 teams, 5 Kasama teams. pala tayo dyan. Din sa first station men, may tao din sa first station. Ben, tingin dito man, baka may ahas dito sa atin. Moving in. Push me left. Oh, dito yung baka ahas dito. Transport. Sa atin, yun na. Good shit Sabi mo tayo. meron dito? Fire station? Yeah, batid na. First station. Dito tayo siya. Meron dyan po. Dito sila lahat na yun. I see one. Dito, This one's mine. trapin men. Ina, may sniper. Ingat. Sa baba pa rin men. Galingin Oh. gago. Hindi mo na ako magpiplits. Meron na tayo sa first station ah. Move. Abangan na lang natin sila sa loob. Kaya natin sila tumawid mo. Trap yung nagsaslip sa kanina. Gas is inbound. You know? Ayun, Ano, I-snipe nyo yun nasa taas ng ano. This to me. Yun, nagka-cross na. Fire. Nag-cross pumunta dito. Unless setting waypoint. There's my next victim. Never mind. Setting waypoint. Ano, I crossing. hear you. Forget that. Broken. Sasakay ng Bertan. Got contact. Dito dami sa baba. Positive coordinates. Rendezvous here.
Ano siya? Basag. Dapat natin umakit, Merge. Mark, hindi ka makakit, Merge. Tayo. Master Bros. Dito, kabi. Moving in. Kami. Ingat ah. Dapat hindi ito makakit mga gago na to ah. Sending thermite. Precision airstrike. Take gas is inbound. Marking new safe zone. Tapos harap. Meron sa may trucks. Dito na. Pangina, may naiwan pa sa fire. Not yet. Atras ka, Lods. Pamarka ako saan? May nasa fire pa. Dito. Coordinates marked. Gas is closing in. Dali sa par! Be advised. Friendly precision airstrike. Dali dito sa harap ko. Wala na. Meron pa dito. Sige, pasukin mo yan. Bako lang sa par! Down. Patay. Wipe. Sa baba na lang, men. Sa baba na lang, men. Sa baba, men. Kanina, nakataka sa atin. Pasok ka tayo. Anyone, you. Ayun na. Patay na ako. Hindi. Dalawa na lang, men. Sa baba pa rin, men. Baka lilipat yan yung... Hostile target. Positive contact. Nice. Isa na lang. Nasa pinaka-edge. Saan? Nandiyan na. Dito. Sa akin. Utak sarap ko. Gago. Mahulog ko. Yes. Patay ako. Ay, sakto. Ay, salamat. Nahulog ako eh. Clip that shit. Ba't nahulog to? Putang ina. Dalawa din. Is pangit ko nang invite. Tangina, ilang oras din yan, men. Kaya nga, tagal nun. Tagal. Tatra. GG na ako. Hatid lang ako. Bukas ulit ako, Lods. Salamat. Gilad. Sige lang.